guys. Ayan po. Medyo makulimlim guys yung panahon ngayon dito sa Angeles. Kaninang umaga, mga pagkagising kong 5 ay medyo malakas ang ulan. Pero nahatid ng asawa ko mga 6:35. Medyo minto na yung ulan pero madilim. Madilim pa rin kahit 6:35 na ng umaga. Ayan, makulimlim guys. Ayan o, makulimlim. Dahil umulan. At ito guys, nakapagluto na ako. Nakapagsaing na ako ng kanin. Ayan, luto na to guys. At nagluluto na ako ng aking marinated chicken. Ayan guys, yung ating marinated chicken. Parang barbecue style ang dating niya guys. Dahil yan ang favorite ng mga anak ko. Hindi ako guys makapagluto ng hindi ibang putay kasi nga yung hindi nila gusto. Ayan, kung ano na lang favorite nila, yun na lang ang gusto nila. Kung anong request nila, yun na lang niluluto ko. Ayan. At ayan guys, nilagyan ko siya ng na-fry ko na yung potato carrots kanina. Ayan, dinagdag ko yan. Kasi gusto rin nila yan na may potato and carrots. Ayan, sarap yan guys. Yummy, yummy. Ito guys, nagmarinate din ako ng chicken ulit para dun sa aking bunso. Ayan, mag-fried tayo. Pritong manok. Ito pa, nagprito na ako ng manok. Ayan guys, oh. Para may ulam yung anak ko mamaya, yung bunso. Ayan, magaling na yung bunso ko guys. Pero umiinom pa rin siya ng gamot. Continuous ang pag-inom niya. Kasi inuubo at sipon pa rin. Ayan guys, may dumating na blessing. Kadarating lang ng pamangkin ng asawa ko. Galing abroad. Ayan, nagatid siya. Binigay ng biyanan ko. Kasi andun sa may biyanan ko pumunta. Ayan. Ayan guys. Ayan. Thank you, Tin. Pamangkin ng asawa ko yun.